Maayong gabi pag-usap mga angkolog, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy palagi. Hello! Yan, maayong gabi at sa mga gising pa ngayon. Of course, ang ating mga pinalangga, no? Of course, ating mga pinalanggang angkas driver. Angkas na mga riders dyan. Oo, sa mga, ano ba yun, Move It pa yun? Ano pa meron? Joyride! Yawards, no? Grab, syempre, taxi driver na nakapila ngayon. Tapos plus 150. Hindi na siguro, no? Yan. Hello po sa inyo, no? Marami po salamat sa inyong walang sawang pakikinig sa ating programa, no? Akalain mo, marami palang nakatutoy sa programa ni Uncle Totoy Bato. Daghang salamat, no? Sa mga kainan pala ngayon, no? Hello din! Ayan. Sa mga nasa biyahe. Ayan. Mayong pagpaminaw. Of course, wala po itong programa natin kapag wala namang nakikinig. Pero I'm very happy. For sure, nakikinig kayo. Ikaw mismo, ha? Okay yan. Shout out pala, no? Sa ating kapulisan, especially dyan sa may Pasay Traffic Bureau, sa may likod ng Cuneta Astrodome, no? Kay Brad Lemery. Ayan, no? Maraming salamat, Brad, no? Sa pagtulong. Of course, ito pa rin ating programa, Totoy na Love. Ang pinag-uusapan po natin dito mga kabisyo, ito mga tungkol sa mga alagang hayop po, no? At alam naman natin yan, kung meron po tayong mga pinagdadaanan at isa sa mga siguro, no, mas madaling yakapin, no, ang ating mga alaga, di ba? Oo, isang mahigpit po na yakap, no, para sa mga taong sobrang bigat yung dinadala pero nagagawa pa rin magpasaya ng iba. At ang niyakap ay ang aso. Yawards, oh. Real talk po yan, ha? Oo. Marami siguro, may ilan siguro na hindi makaka-relate kapag medyo down ka. Kapag wala kang alagang aso, kaya alagang pusa, hindi ka makaka-relate. Pag meron ka namang alaga, ganun yun, no? Gustong-gusto ko yung bagong gupit, no, summer look yung aking aso. Pag niyakap ko, ang sarap, mainit-init. Totoo yan. Oy, shout out pala sa katabi ko sa bus kanina. Mainit-init kate. Grabe, medyo mahina kasi yung aircon kaya naramdaman ko yung init ni ate. At sa lahat ng mga nasa biyahe siguro ngayon, ayun, no, isang ano ka siguro sa UV Express siguro. Tapos katabi mo siguro medyo malaman-laman. Mainit-init pa. Sorry na. Pero hindi naman ako nagdidiri. Pero yun talaga. Sabi ko mainit yung katawan ni Uncle Totoy kasi mahilig kasi ako sa di ba Ate Marichu, mahilig ako sa sili, kaya mainit yung katawan ni Uncle Totoy. Yan. Sa mga uuwi, lalong-lalo na kay Ate Marichu. Yawards, so, ingat po. Okay, no. Basahin na po natin dito ang mga nag-comment. Mga kabutihang dulot sa pag-aalaga ng hayop, mapapusa mayan o kaya aso, no? Sabi ni Nelin Macabante, stress reliever. Yan, yawards. Totoo yan, no? Sabi ni Shen, good PM po, Lodi. Tune in po ako now habang nagpapaantok. Shoutout naman po sa mga anak ko, Shervin at Sherilyn dyan sa may Nova, Liches, Quezon City, sa 4th State, Parañaque. Salamat po and more power po sa inyo. Salamat! Ayan, Vilma Mandate. Kami alaga namin aso, 2. Si Kring at si Shero. Kring! Shero! Yan. Mabuting na idulot ng alaga namin, wala makapasok sa bahay namin dahil natatakot. Lenny Muleta, tama po idol, okay po ang mga alaga ko. Alam mo mga kabisyo, no? May iilan kasi na mga takot kasi sa aso. Oo, kasi siguro nung bata siguro pa sila, nakagat siguro sila, kaya andun na rin yung kaba. Kaya nga sa mga walang, halimbawa may bisita po kayo, hawakan nyo lang muna yung aso kasi maawa naman po tayo sa mga hindi sanay sa aso. Sabi dito ni Enaj Dakanay Hokson, personally bundle of joy. Ako po sila kahit Gina G nako or stress, nakita ko sila kaya nakatitig sa akin, mapasmile na ako. Pansinin mo yung mga aso. Sige na, ito may alagang aso, ako may alagang aso. Yung aso mo parang napupugian sa'yo, di ba? Pansinin mo.
Pagdating mo sa bahay, pagising mo, katabi mo yung aso, nakatutok sa'yo. Mag-ice to ice pa kayo. Pupunta ka sa banyo, maliligo ka. Paglabas mo ng banyo, ando, nakaantabay. Bira naman to. Oo, ganun yun ating mga alaga po. Alam mo mga kabisyo, no? Alam nyo, ayan, ang pag-aalaga po ng hayop, may marami po yung benepisyo. So, as a whole, ang pag-aalaga ng hayop, anong pet na meron ka, ay isang rewarding experience na nagbibigay ng maraming benepisyo sa buhay ng tao. True po yan. Kung pwede ko lang dalhin yung aso ko siguro dito sa opisina, kasama ko na ngayon. Pero bawal eh. Problema dito kasi alam mo yung baka ano-ano nang gagawin dito kasi siyempre hindi naman bahay mo to eh. Okay, so daghan kayong salamat sa iyong walang sawang pagtutoy sa programa natin, Tutoy na Love. Isang linggo na lang mahigit at nasa kalahati na po tayo ng buwan. Isang linggo na lang mahigit, magkakasweldo na tayo. Meron pa ba, Boy Pindot? Meron pa? Abangan sa Lunes daw. Uy! Parang gusto ko yung abangan na yan. Okay, no? Ingat po tayo mga kabisyo. Daghan kayong salamat yun na nagiging part po, no? Habit forming program na po itong programa natin, Matthew. Na talagang kasama niyo po ako sa inyong negosyo siguro. Kainan. Ayan, dito sa may sa may Fairview. Hindi ko na sila nabati, no? Maraming salamat sa Belfast Canteen sa mga kumakain dyan. Hello at may-ari, mga nagluluto siguro ngayon, naghihiwa habang kasama ninyo ang inyong uncle nagbigay ng mga magagandang tugtugin dito sa ating programa. Marami pong salamat sa mga babae mo, Mats. Babaeng alaga ha. Alagang aso, alagang pussycat. Ayan. Oo. Dito lang yan po, no, sa 90.7 Love Radio. Amping Pirmi Kabisyo, bukas po, alas 5, kasama nyo ang Feel Good Morning DJs na sina Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita. Mayong gabi, Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!